Umaayon na ang mga plano. Welcome, neighbor! Wala yun dito, nandun yung sa greenhouse. Bakit namimiss mo? Di kahit kami dalawa na lang sa mundo, hindi ko sasagutin yun. Paano mag-chat sa'yo? Naka-block yun. Dami account ginamit. O yan sabi. I miss you daw. Kuya nyo Ares, umaasang babalik si AJ. Narinig nyo naman, di ba? Nagmula na kay AJ yun. Nagme-message pa daw si Ares sa kanya. Nangungulit pa daw. Ang Kuya Ares nyo ayaw pa rin tumigil. Sabi nga naman nila, once a cheater, always. Kayo na sumagot niyan, par. So, what's up mga bossing? Kamusta kayo dyan? It's your boy, Boss Sort Bakarir again. So, ngayon, na-react na naman natin yung content ni Boss 150. So, ano pang inaantay nyo mga bossing? Umpisa na natin to. Let's go! Oy, boy. May boyfriend si Tin. Tapos sabi niya ba? Pinagtitira pa niya pa si Boss, alam mo. Yung ano niya. Ang alam mo, pare. May boyfriend pala. Wala akong magawa eh. Dapat sa walang kati talaga. Oo. Siko ka. Wala, tinutoy. Makulit ka ah. Kagigatan mo. Uy, ako, si Jay, si ano? Si AJ. Sino? Si G. Si Jay, si AJ. G. Uy! Uy! Ay, AJ! Uy, si AJ na. Uy, dyan si AJ! Uy, si So. Tulungan nyo. Uy, dogin na. Tara. Bagong gising G, okay. ah. Kumain ka na? Grabe naman yun. Kumain na ako. Wow! Sige, dito ka na lang muna. Tawagin lang muna namin si Sob, ha? Sige pa, sige. Sige. Tara, Chip, tawagin natin. Tawagin natin si Shh, uy, Chip. Tandaan mo, ang alam ni AJ, magagalit pa rin sila ni Ares, okay? Oo. Tandaan nyo, ha? Tandaan nyo, sabihin mo rin sila sa Kuya Santi. Sabihan ko saan lang. Sige, ako na. Bakit? Pati na ba sila? Siyempre, hindi ko alam So? nangyari ah. Sob, Jay. Sob, andyan na si AJ. Andyan na. Uy, si Jello. Tara, sumama ka na rin. Sus mo sa din na Jello eh. Basta timing mo, ha? Narinig ko kasi. Nandiyan na. Oo, andyan. Ito na. Umaayon na ang mga plano. Oh, Jay! Tapos sasabihin natin, welcome neighbors! 1, 2, 3! Welcome neighbors! Kamusta? Ay, saan po? Kuya, basta, sinabi mo ah. Ano yung sabi ko? Ano sabi ko? May sinabi ka pala sabi. Ano sabi ko? Baka kasama yun. Sino? Si cheater. Uy, si ano ata, Sob? Si Ares. Cheater, syempre. Sino pa ba? Wala yun dito, nandun yun sa greenhouse. Bakit namimiss mo? Di ah. Ang hindi ko lang maintindihan dito kay Boss 150, bakit niya pa rin pilit na tinutulungan tong si Ares, anak ng Tokwa naman. O gagawin niya pa rin yan, tol. Tatarantaduhin ka pa rin yan taong yan. Ilang beses na, pangalawang beses na, di ba? Aantayin mo pang tumatlo. Sige. Namimiss mo? Ay! Kaya hinahanap si Ares. RX. Sa ganggang siya. Sure ka kuya, hindi na, wala yun dito. Bakit Kasama yun. Sigurista. Wala to, wala nga dito. Eh, may nakita kasi ako sa comment eh, baka daw kasama yun. Hindi ko sure kung kasama siya. Pero, sa Cebu kasi, nakiusap si Lucio na yung mga ganggang sumama. So, kung kasama man si Ares, wala akong magagawa. Hindi, dito naman kami Sob eh. Kung kasama siya eh. Wait, usapan eh. Teka lang, usapan. Ay, bakit naman ganun? Usapan nyo, dapat tumapad ka din sa usapan nyo. Pumayag na nga si AJ Sob eh. Ano yun? Power punch. Uy. Hindi, huwag ka mag-alala, sila naman bahala dun eh. Basta huwag ka mailang. Eh, pag nakita ko yung sara na mood ko. Di huwag mong tignan. Diba, pag dumaan lang, Ano ba naman yan? Sob, huwag mo nang ipilit si AJ kay Ares, pre. Yun. Ha? Anong project?
Basta doon na sa Cebu, may mga kausap tayo doon. Tsaka yung payment, nasa akin na, i-check na lang sa'yo. Sorop! Wala ka sa doon. Sigurado ka, kuya. Oo. Alam mo kung bakit ka siya ng tanong. Oo. Namimiss niya. Kahit kaming dalawa na lang sa mundo, hindi ko sasagutin yun. Panis! Paano kunyari, ang matira na lang sa mundo, si Ares tsaka si B-Boy, sino bibiliin mo? Eh di si Biboy na! Hindi kayo talo. Sorry lang. Oo nga, wala nga. Sige na, makit ka na sa taas. Andun sila Butchik. Oo nga. Sige po, akit na po ako sa taas ah. Sige na, andyan na sila Butchik tsaka sila Yel. Ay, kuya! Alam mo ba? Oh. Nag-chat yun sa akin kagabi. Sino? Si RX! Paano mag-chat sa'yo? Naka-block yun. Dami account ginamit. O yan sabi. I miss you daw. Wala. Pinipilit pa ni Ares. Diyos ko. Hindi talaga. Boss, wag nyo lang ipilit ang hindi pwede. Pilit nyo lang niloloko si AJ sa mga pinaggagawa nyo, tol. Ginawa na niya dati yan. Gagawin niya ulit yan, par. Hindi. O sige na. Iakit na natin to. Dudong daw, ay dudong. Dudong. Mukhang alam ko na pinaplano dito ni Boss 150, guys. 'Di ba kasama nga si Ares, tapos si AJ, pupunta sila ng Cebu. So alam na this, doon nila gagawin yung ligaw time, par. Sinasabi ko kay AJ, dapat sa kanya lumayo na siya kay Ares dahil negative, boss. Isipin mo naman na, tandaan mo yung mga pinaggagawa niya sa'yo, 2 beses ka na niyang niloko. Tatatluhin mo pa. Ang sabi nga naman nila, 1 is okay, 2 is too much, 3 is a poison that kills a person. Ganun yun, par. AJ, sinasabi ko sa'yo, dapat watch your 6. Tignan mo lang lagi yun sa likod mo. Huwag mo hayaan si Ares na lumapit sa'yo. Kay Boss 150 naman, huwag mo nang ipilit si Ares kay AJ, boss. Yung bata mong yan, negative na yan. Anong pinaggagawa niya sa buhay niyan? Nanloloko lang siya ng babae. Kahit tanongin mo yung mga Team 150, no? Ayaw na nila kay Ares, boss. So, yun na nga po mga bossing. Maraming salamat sa lahat ng nanood ng ating video. Sana nag-enjoy kayo. At huwag nyo kakalimutan mag-like, follow, and share ng ating video. Hanggang sa muli. Paalam! Sort TV out. Peace!